Hindi, ayaw mo niya mo. Nakatingin ka lang siya. Nakatingin ka yan. Hindi niya pinalik sa akin. Tapos, kasi matanda. Kasi hindi mo pala yung binigay mo sa akin. Nung pag-isip na ito, wala. Kahit man lang sa atin na tulong. Oo, ayaw nga. Hindi, ayaw nga ako kasi baka may kawinstan na. At saka ito pa nga. Pwede ba ibigin ka? Pinalo mo yung sana. Kasi nga mabatit ako eh. Kahit naman ako. 4, Nakalimutan ko pala yung smash ko. Pag ganun pa rin. 7, 6. Uy!
Ano ba naging pumunta sa Delete the footage. Delete. Kahit nakarami Hindi naman Kayo po,